Marami po ang nag-comment sa video po natin about e-travel, kung saan dumaan po tayo sa e-gov.ph po na application. So marami pong nag-message, marami pong nag-comment na nahirapan po sila sa pag-register or sa paggamit po ng e-gov.ph na application para mag-register sa e-travel. So ngayon gusto ko lang pong i-clarify na pwede po tayong mag-register sa e-travel kahit na hindi po tayo mag-download ng eGovPH na application. That means, hindi po yun siya necessary talaga na dumaan sa eGovPH para makakuha po tayo ng travel declaration for arrival and departure. Pwede po tayo diretsyo na sa website po ng e-travel, e-travel.gov.ph pwede po tayo doon diretso sa website mag-register. Wala pong problema kahit na hindi po tayo gumamit ng um, eGovPH na application. Hindi po yun siya necessary talaga. So ngayon, isishare ko po sa inyo kung paano ba mag-register sa e website directly. I-share ko po sa inyo paano ba kapag gumamit po tayo ng computer and paano ba yung procedure kapag gagamit po tayo ng cellphone. So again, dapat kailangan meron po tayong internet. So first, mag-open po tayo ng browser. I-search po natin, i-type po natin etravel.gov.ph Again, mag-ingat po tayo sa mga scam na website kung saan humihingi po ng bayad para makakuha ng travel QR code. So, wala pong bayad, free po ang e-travel. e-travel.gov.ph So, eto po yung procedure para po sa computer. Kapag computer po yung gagamitin natin or laptop, eto po yung makikita natin. Eto po yung screen or ito po yung mag-appear kapag laptop or computer po yung gagamitin natin. And now, dito po tayo sa sign-in. Or kahit dito po makikita po natin, e-travel is free, click here to sign-in. Pwede po yan yung i-click natin, o di kaya dito po tayo sa taas, meron din pong sign-in. So, kapag i-click po natin itong sign-in, eto po yung makikita natin. Kailangan natin mag-login, o di kaya kapag first time po natin mag-register, mag-create po tayo ng account. So kapag mag-create po tayo ng account, kailangan meron po tayong active na email address. Kasi kapag i-activate po yung account po natin, kailangan po natin uh, mag-provide ng one-time password or OTP kung saan doon po nila isi-send sa email address po na ilalagay po natin dito. So, make sure na active yung email address po natin. So, kapag hindi po natin makita sa inbox, i-check po natin sa spam folder. And then, ilalagay po natin yung OTP na nasend po nila sa email address natin. And then, continue. And then, next ay mag-create po tayo ng password. So dapat, hindi po natin makakalimutan itong password na ilalagay po natin dito. I-save nyo po kung ano po yung itatype niyo po dito na password para mamaya kapag mag-login po kayo, kasi kailangan din po ng password para makapag-login. So after malagay po yung password po natin, next step ay kailangan po natin ilagay yung personal information po natin. And then after po natin maglagay ng personal information, eto na po yung next step kung saan uh, mag-register na po tayo para sa e-travel or travel declaration. So ngayon, makikita po natin dito for me and for other family member. So pipili po tayo kung para kanino po ba itong e-travel na i fill out po natin. Para sa atin ba? For me or for other or for family family member para po sa family member po natin, kapatid, anak, parents or whatsoever. Ito po yung pipiliin natin kapag hindi po para sa atin yung i-register -re po natin. Air or C mag eroplano po ba tayo or magbabarko? Ano po ba yung um, transportation po natin? And now, arrival Or departure. Arrival kapag uuwi po tayo sa Pilipinas or babalik na po tayo sa Pilipinas or kapag magta-travel po tayo papunta sa Pilipinas. 'Yun po arrival po yung pipiliin po natin. Departure kapag galing pa po tayo sa Pilipinas at pupunta po tayo sa ibang bansa. So for example, um Galing na tayo sa ibang bansa, ngayon uuwi na tayo sa Pilipinas. So dito po tayo sa arrival, i-click po natin yung arrival. And then after po niyan, next po na step ay ilalagay po natin yung travel details po natin. Occupation, piliin lang po natin kung ano ba yung occupation po natin. Kung wala po tayong trabaho, unemployed po yung pipiliin natin. Ano po yung purpose of travel natin? Bakit tayo pupunta ng Pilipinas. So dito po pwede po nating piliin depende kung ano po yung purpose po natin. For example, uuwi tayo sa Pilipinas dahil OFW tayo o di kaya nagtutour lang po tayo sa ibang bansa. Ngayon kailangan na nating umuwi sa Pilipinas, yun po yung returning resident. So dito po sa traveler type, aircraft passenger po ba tayo? pasahero po ba tayo o di kaya ay flight crew? So, kung passenger lang naman po tayo, kung pasahero lang po tayo, dito po tayo sa aircraft passenger. Country of origin, saan po tayo nang galing? Saan po tayo na bansa nang gagaling? So, next po ay destination upon arrival in the Philippines. Kung tayo ay returning resident, uuwi na po tayo sa Pilipinas, dito po residence po yung pipiliin natin. And then kung the same po yung residence na pupuntahan natin sa permanent residence po natin sa Philippines, i-click po natin itong same as permanent country of residence. So kapag i-click po natin 'yan, makikita na po natin yung residence address na nilagay po natin um apan uh, first registration. So for example, tayo ay magtutuloy lang sa Philippines or magve-visit lang sa Philippines. Pero yung pag-i-stayhan po natin ay sa family or sa friends po natin, then residence pa rin and then ilalagay po natin yung address po dito kung saan po tayo magi-stay sa Philippines. For example, kapag hotel naman, then ilagay po natin yung information po ng hotel dito or resort yon. And kung mag-transit lang po tayo sa Philippines, then i-click po natin yung transit. So, next po ay flight information. Dito po, ilalagay po natin kung kailan po ba tayo mag-arrive sa Philippines. So, di ba, so, sa makikita nyo po, limang dates lang po ang available dito. So, kaya nga, ina-advise po nila na mag-register po tayo within 72 hours bago po yung flight natin. Kasi kapag, for example, yung flight nyo ay in 2 weeks pa or in a month pa, hindi pa po siya available dito sa calendar. Meaning, hindi pa po talaga kayo pwedeng mag-register. Pero kapag, for example, 5 days, 4 days, 3 days pa yung flight nyo, available na po siya, meaning pwede na po tayong mag-register. So now, name of airline. I-click po natin itong arrow. Makikita po natin yung mga choices po dito kung saan po tayo na airline. And then, kapag mag Pili na po tayo ng airline. Dito naman makikita po natin yung mga flight number. So i-check po natin sa ticket po natin. So depende po kung saan po tayo na airline. Ganito po yung format po ng flight number, letter and then number, magkadugtong po and hindi po siya marami. Kasi may nagtanong din kung yung flight number ba yun ba yung ticket number or booking reference number? Hindi po. Iba po yung flight number. Ganito po yung mga format po ng flight number, depende po sa airline. Ganyan. So kapag pipili na po tayo ng flight number dito, automatic po yung um, terminal kung saan po tayo mag-arrive. So itong seat and bed number ay optional since saka naman natin makikita yung seat number kapag nakapag-check-in na po tayo. So okay lang po na i-leave blank lang po natin dito, hindi po natin uh, lagyan ng sagot. So, mag-next na lang po tayo. And then, next po ay health declaration. And then, next po ay summary. Kung saan kailangan po natin i-double check kung tama po ba yung mga information po natin dito. So, after po natin ma-submit, makikita na po natin yung QR code po natin. So, sabi po ng uh, Bureau of Immigration na no need to show your QR code. Hindi na po nila kailangan yung QR code po natin. Kasi makikita na po nila yung pangalan po natin kung nakapag-register po tayo. Kapag itatype po nila yung name natin, so automatic po nilang makikita sa system nila kapag nakapag-register po tayo sa e-travel. So kaya naman hindi na po sila naghahanap ng QR code po natin. Pero ayun nga, kapag nakita nila na hindi pa kayo nakapag-register sa e-travel, ayun magkakaproblema po kayo nun. So para maiwasan po natin yung mga um, inconvenient po sa airport, dapat ay mag-register po talaga tayo bago pa man po yung flight po natin. So now, what if kapag cellphone po yung gagamitin po natin? The same po yung procedure, i-open po natin yung Chrome po natin or kung ano pa man po yung browser na ginagamit po natin. And then, i-search po natin ang e-travel.gov.ph. So, eto po yung mag-appear. I-click po natin yung tatlong linya po dyan sa taas and then mag sign in po tayo. Kapag wala pa po tayong account, mag-create an account po tayo. Kapag meron na po tayong account, uh, mag-log na lang po tayo. So either computer or cellphone po yung gagamitin natin, the same lang po yung mga procedure. Mag-sign in o di kaya ay mag-create ng account. So ayun po, kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment niyo lang po. Kung sa tingin nyo po ay makakatulong po ito sa mga kakilala nyo o di kaya sa mga family member nyo po na may mga upcoming flights, ay i-share nyo po itong video. Kung sa tingin nyo po ay makakatulong po itong mga videos na ginagawa ko, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe and i-click nyo po yung notification bell para ma-notify po kayo sa upcoming videos na gagawin ko. Thank you po for watching. Bye-bye!